O may kain kakabsat naman tayo. Gulam tayo ng dinengdeng. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain kakabsat. Isla. Doon ka na Isla. Siyempre, higop muna tayo kakabsat habang mainit. Ito yung pinakamasarap. May sabaw. Eh na po, Diyos ko po rude. Nag-gimusing George. Eh na. Ulo. Sini. Ay na. Ay na po, Diyos ko po rude. Tilapia. Ito yung masarap sa dinengdeng kakabsat kapag bagong luto. Kain na agad. Ito yung kanin. May init pa. Umuusok. May enjoy mo yung kumain kapag ka mainit. Thank you, Lord. Sa napakasarap mong binigay na blessings ngayon, Lord. Thank you, thank you.